Yo guys, this is your boy MNTBN up for another video, and today's video, I'm gonna give you a little sneak peek of what is my work here, or what is the feeling of being a teacher here. This is your boy MNTBN. Okay. Alam niyo naman na I graduated in Bachelor of Secondary Education major in Filipino, and yun na nga, bibideo ko yung self ko while, ayan, so I'm checking my students' work. Ipapakita ko sa inyo on how to do or how do I check my students' work. Also, it will be flexing my students' work. Ito na ang title, flexing my students' work. Okay, marami na akong na-checkan and I just want to, okay, mamaya ko na-checkan yung iba. So, ang iba na lang ay papakita ko na sa inyo. And pinagawa ko sila ng frontalism sa Egypt. And that is one, okay. Look at that one, ayan. May mga estudyante yung nanonood sa akin. So, this one, ito. Ganda, no? Flexing my students' works. Also, this one. Ayan. At ayan. Na-checkan ko na yan. I'll continue checking the other student works and dyan lang kayo at manood kayo on how do I check. 10 plus 8 equals 18. Ayan yung problema kapag hindi ka math major. Mahirap. Hi! Ali! Nakoy ko ano sa cellphone? Say hi. What's your name? Robbie. Say hi to the camera, Robbie. Hi. Say hi, Angel. Hi. Oh, so this is Amay. Si Amay. Angel. Hello. Sila. Kasama ng kuya. And then ang mangod. Angel. Bye-bye. Bye-bye. So those are my kids. Ang problema ngayon, naka-video yung camera ko. Wala akong magagamit na calculator. Paano na to? Ito talagang mahirap sa pagiging teacher Marami kang iniisip Tapos sa sobrang dami mong iniisip, hindi mo na alam kung ano yung ilahin mo. Minsan nga, nakakalimutan ko na yung sarili ko. Like, nakakalimutan ko ng have to have fun. Nakakalimutan ko ng mga friends ko. Ay, sa mga friends ko dyan na nakalimutan ko na. 10 plus 8 plus 9 plus 2 plus 1. Kung sa mga nagtatanong dyan, a-admit ko talaga na sobrang bobo ka sa math. Mahirap, no? Okay, next work na tayo. This one is also my student's work. Ito yung kanyang ginawa. Kinakailangan kasi talaga dito nakalagay is kung ano yung Egyptian art that nagre-reflect sa mood nila, sa idea nila, sa message ng mga artworks nila. Dapat ganun. So, ayan na. Tapos, meron akong criteria. Kaunang criteria is creativity or originality. 10 points yan. Organization of elements of art. Ayun. Sa mga nagtatanong dyan kung bakit MAPI yung na-handle kong subjects, ganun talaga kapag teacher ka, kahit major mo, hindi mo major yan, i-handle mo yan kapag binigay sa'yo. Craftsmanship. Tapos, meron din tayong neatness or cleanliness at overall appearance. So, tagte 10-10 yan, 5. So, 10 times 5 equals 50. 50 points yung makukuha nila dito sa performance nila, diba? So, 10 points talaga pag originality. So, meron talagang 10 points yan. Tapos yung organization ng niya, okay naman ng mga colors, kaso lang wala yung ibang elements ng art, bigyan natin ng 9. Tapos yung craftsmanship niya, nilagay lang naman hindi naman to parang collage, so 8 lang po. Tapos neatness, okay lang, 9. And then overall appearance is also 9. Okay, so this one, another student work. So mas gusto ko kasi yung iba-iba talagang shape. Collage or something. Thumbnail. May thumbnail, yung code na. Yung thumbnail ko. Okay. Ang hirap talaga maging guro, guys. Alam nyo, one of the things kasi talaga na gusto ko mag-guro dati is yung kapag naglalaro ka sa kid ng bata ka pa, ay ikaw yung guro, tapos yung mga kapatid mo yung mga estudyante. Parang nakikita ko yung sarili ko before na maging teacher.
At, pero nung lumaki na ako, yung gusto kong i-pursue ay hindi naman pala dapat pag-aralan. Ito yung pagiging vlogger. Yung hindi mo alam kung ano uunahin mo. Meron pa nga ako mga gagawin na mga paper at kung ano-ano pa. Sobrang hirap talaga. Hindi mo na alam. Tapos minsan pa, hindi pa dumadating yung sweldo. Yung sweldo lang talaga kasi minsan na nagpapasaya sa'yo. Kung minsan napapasaya sa'yo yung mga estudyante mo. Tapos, minsan din naman yun din yung nagpapalungkot sa'yo. Kasi, ang hirap eh. Mahirap kapag, ang imagination kasi ng mga students dyan, akala nila yung mga trabaho ng teacher is sobrang, madali lang kasi nagto-teach lang or dyan lang sa Hindi. After pa kasi ng klase, meron pa kaming trabaho sa bahay. Dinadala pa namin to. Gumagawa ng lesson plan, gumagawa ng kung ano-ano pa dyan. Tapos dapat nakasunod lahat sa curriculum map yung mga pinanggagawa mo. Hindi naman talaga to trabaho na kapag pasok mo dito sa school, gaganon ka lang sa libro, ito yung klase yung gusto ko to. Hindi yung ganun. Mahirap talaga yung ganun. Yung mahirap sa pagiging not focused teacher. I admit talaga, isa talaga akong not focused teacher. So kapag meron akong nakikita nakakatuwa or masaya, hindi ko talaga magagawa yun. So, kapag natatanong kayo kung bakit ako ganito, kasi merong teacher na pumasok sa faculty, sa library dito. Nahihiya akong sabihin na nag-vlog ako. Mga estudyante ko na nakakaalam na nag-vlog ako. So, mahirap talaga. Mahirap talaga kapag ganito. Gusto ko lang naman na ako lang talaga isa na makakapag-vlog ako, diba? Kasi minsan lang tayo nakakapagbigay ng content kasi sobrang busy ko din. Mahirap talaga. Ito talaga ako dahil meron mga teacher dito. And then, yun lamang po at maraming salamat. See you in another vlog na naman. See you in another vlog. And then, this is your boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, thumbs up. Tweet me at the boy MNTBN. And that's it. Bye bye.